thank you. Okay, thank you. Orayam, did you load mo ito na Rabi? Kami ag-load ading ko. Okay. Ayan. Anyway, habang picture ka ko. Yung number na dyan agad na. Nala mo boy ay. Nala ka na. Okay. Next time, be aware kayo ha. No, ibagami nga niya, tititigam nga radio. Kasi siyempre 97.7 Sweet Radio, nagsam 8 po na yun. Tanhan nyo may ibagata dyan. Ito na sumarano, ay kat disqualified kayo. No? Walang tawakat sa bali mo. When, nga 31, kanito ka alpasan de la sustimalem. Siyempre, katoy lang tanimano yung John Sariadas. Ito lang nga po, kasamitaan. Nga radio station tentay. Medyo nakiktot sa iso na ito. Anya natindin ka ba po? Di ka na makasingit na yun. Nag-text ka niya. Pero, timanang ko nga Jing, of course. I know, mom, dagiti nga sunsonata, takapanawanan tayo dagito. Just as long as we have love, iti paulo na abot ito nga sunata. Medyo narigat ko na, siyempre, to give way ka dagiti talagamit nga music lover. Tanda mo dagiti easy portion tayo. Kade, balong. What? Ang rod, for 100 peso load man na. Abon, tagpatpatinggang ka nga kipatpadawat enta baro tawang nga rod. Ano, dito mat? Ay, i-text na lang ito official text line. I-text nyo lang nga po with your name, age, address, and the title of the song. Ay, kata, nangabak kayon iti? Sangagasot. Sangagasot a piso. Kasi siya dyan nag-text ka niya, mindahil ko dyan kon, tawan, taga-noakan. Isar-saranok ton di titulo na. Paulo ko naman. Alam mga no dagada ita. Titulo kong paulo tiya. Sunata ka da ito. For 100 peso load, courtesy of Engineer Kokoy Terte. Dito yan. Anati paulo na. I-text yun dito. 09. 0915 071 3686. Nagpartakman na yan. Introduction pa lang. Akeba man daytoy barukong ko, no di ka mapasang pet, usal datoy biyag ko. Papapanam desoras tirabi, napankansamanin nag-happy-happy. Nagkayak siyak tay may sisiyasi. Atap ko ken ka at dati lalaki. Tanu sumangpet ka, di ka agun uni. No agun tunak, sikat makiriri. Keba manday tuy baru kungkung. No di ka makasangpet, usal dato'y biyag ko. Papapanam, dis oras tirabi, napangkasamangin, nag-happy-happy. Nagparparik na kaniyak siyak, tay may sisiyasi. Atap ko ken ka, at dati lalaki. Tano sumangpet ka, di ka agun oni, no agun tunak sikat makiriri. Didirigat na, no guapat maasawam. Adot parnuayen na, danak kebati ka unggan. At dabay layda, nga sip-siputan. Alik na pa'y dintay inda ipusan. Ayan na aganas, no guapat maasawam. Agkakamakama kagdi mariknam, sangkadayaw da sikat kagasatan, tanakatugmakat mang parang sa taliknam. Okay,
tang pabayagyan ta amang ano dapat iti sumarunong papugton ta. So awanan dito mo tawag po at iti contest ito ta ket inunaan nga text ito official text line tayo, and we have a winner, a 25-year-old girl. Guro ka. Girl, kung nakatakas-tamot tinagan na, di ka di. Apo ta tumawag latada. Apo, okay. From Villa Beltran Ramon, Isabela, apo tinangaba kiti 100 peso load. At dati mo nung natatay nga mga kusto di sungbat na kat. Dati put-put no. Iti pa ulo nga in type na bukit ko la sisi. So we would like to say congratulations to Aprilin Liwag. Ayan, for 100 peso load. Ayan, datangarod. Kahit kadagiti mong bata po talagang... Pagkor ko man, matik sa umasurutanan. Yung muna nga pa pinapugtunta sa Ngagasouth. 300. Tapos... Basta kita anta dyan ti pinicture mo kabisatok dita. Okay. No, niya nga klase kanta. Adyo edades, madipay nga nagkuha. Madipay nag-confirm. So, kadagiti pimugto apo, thank you. Iti may kadwa actually is... Rod Vincent Pakursa from Gayong, and James Navarro of San Isidro, Jenny De Guzman 80 tumatawa. Jenny De Guzman of Villamarzo. We have also Jessa Ramos of San Sebastian, Abalayan ko na naman, and Ronel Baraka. They keep calling. Okay, so kada kayo amin na pong pimugtong hanga na pagasatan, gyaman kami kada kayo ti anos yung apulat na mang pugpugto kada kayo sunsunata. Anyway, this is just for fun. Hanggang magsasagit na kami. Anyway, every Sunday ito yan na po. Ado tinagkari kada kami nga gisponsor iti programa. So, keep on listening, keep on watching. Adda kami man dito lang po, Sweet Radio. Siyempre, isupay na dyan. Okay. And, sige, basak pa lang. Happy New Year kanak. Happy New Year. Naka-live din sa wakas from Occidental Mindoro. Wow. Pero taga Vizcaya ako. Kana ni Erickson Ramos. Hello to Auntie Kathy Salvador. Madam Atibuya na. Kapanalaunay. She will be sponsoring soon. Kadagito yung name that yung tayo kapsat Kathy. I know. Yabam dagitay kakapagyan dita. Hello Hawaii. Anyway, good afternoon kada kayo amin ditaan. Tumanang Lisa. Okay. And Manong Daniel. Ayan. Happy New Year kada kayo, as well as to Kapsat Ronald siyempre. And Tito Balong, ano ko na? Nagpugto. Ay, nagpugto. Kulas, kuna na mo. Kurang na, kurang. Kulas ko nakmot. Natin nagiging pangablaw dito yan. Ito yan. Apanan dito yan. Anyway. I-greet mo, mother ko. Birthday niya kapon, nagluto mo tilugaw. Apo na tipinangan. Oral na nasinitoy. Nag-greet Jerwin Matay. Yes, good afternoon. Dapat nag-text niya. Naudi mo at ni Kapsa nga Rosvi Navarro. Rosy. Rosy, kasi kumana. Navarro of Villa. Hello, Kapsat. And Balong ha, nakahabol ko na Auntie Kathy. Isupay nga Rod Kapsat. Aloha, kanya yung amin, dita Hawaii. Happy New Year po, live watching in Malaysia po. From Hazel De Guzman. O nga Rod, may isang sonata po nga paimimanen kada kayo para kada kita nahilig uminom ti ara, kita tanga portawen, medyo diklikan tayo basi, tanong nga aga buong nga tao nga mininom tayo. Malagit mo pa'y biyag ko, di damot at nagamam mo. Di na magmute number ko, iniyawid nakjay balayo. Kasla di maungkot, dagito'y ngaragsakta, ngam apay na maliw ka. Et siyaktin ka kinauma, iti kaawan mo, nagsakit to'y puson ko. Ita na sursurok, aginong GSM Blue. Tanu mabarte,
step. Kasla kala nakarabaw kanya agjagjagi nga to. Triple step. Aniya narasakta binamutat akaeta. Nagpatpat naguray basik awan turog ta. Di mo pinanunod tinairot nga arakot ta. Insukat nakti sa bali. Ketchup dayin ka inuwaksi. Okay, once again, ang tabayan na niya po ti 40 kado. Damdama lang nga po dita namnama kapatuan Isabela. Ijinti Christmas, Barangay Christmas celebration da po. And this is being brought to us by Kapitan Laurado. Christian Laurado. Iti kaawan mo nagsakit to'y pusyong ko. Ita na sursurok aginong GSM Blue. Tanu mabarte ka kinakneten iyuldag. Ngem mo mausawa na. Kasla kala nakarabaw kaniya. Aniya naragsakta ti damutat agaeta. Gaputi mas na ukan anay sawang ta. Ano Di mo pinanunot tinairot nga arakop ta. Insukat nakti sa bali. Ketyak tayin ka inuwaksi. Aniya naragsakta di damutat agaeta. Nagpatpat naguray basit awan turog ta. Di mo pinanunot tinairot nga arakot ta. Insukat nakti sa bali. Ketchup tayin ka inuwaksi. Di mo pinanunot tinairot nga arakot ta. Insukat nakti sa bali. Tayin ka inuwaksi. Kahit ko na dito tayo mensahe nga naawat ko. Hello Manong June kan ating JM. Kablaawang kayo man Manong. Tinaimbag nga Pasko ken narag sa kabortawen. Aha Manong ken kablaawang mampay Manong. Dagitay kapasko nga agre-reunion batch 1989ers. It Isabela School of Arts and Trades. Ilagan Isabela. Agyaman ako ni Manong. From Flor de Lina Espiritu here in North Point, Hong Kong. Dapat si Mumba dito eh. Gitad da. Okay, ada message ni Manang ni Kabsat Devora. Atan na yan. Kata dyan nga pagtatay. Okay. Hi, ako po. Sige, pasaag. Kung na na Ma'am Devora. Agiyaman kami iti panang entertainyo kada kami. Iti Bataraklan Reunion. Iti Kalman Surgeon Ken JM. Kablawak man ti Bataraklan. Iti naragsak nga sa mangbay nga baro nga tawen. Kastamat kada kayo. Thank you to the host, Colonel Inyong Batara and family. Yan. Colonel Inyong Gayam. When the one who promised you nga mabaling ka ag-firing di jay ayanda. Anytime you want ko na siguro. Okay, Antonio Pasion Gawat Jr. Kuna na, hello po, batin ko nga po mga anak ko, sila Mark Denver, Zara Zaira, at nakukulit dito sa bahay. Pa-request po yung Mangusting. Mangusting. Sige,ag-request ka natin Mangusting. At kanta ni Mangusting. Awan may. Ay, kumanta ka nga tayo. Basta ni Uncle Berteng. Sa lasubang part, nyo tiba limeng. Nana.
Ada jay ni Manggusting. Amang Uncle Berting ti Amumi. We don't know Manggusting. Okay, so Natan na di ko ay. dito yan, naka-phone ko kanya ng about 300 pesos. Okay. Kaman na niya. Nagmayat nga talaga ti programa. So, may sapay nga sonata. Intay kantaan tata. Ito ya. Ita. May sapay mo nga song. Ay, sagot mi kalagit ti 50 pa nga to. Awan, kahit ko lang ti tenor ito tang kanito. Ladies and gentlemen, tenors, June and John Mark. Kung nangyag abulan, un-unoy ko endengan, day tanas lagasilaw mo, di kakat ipaitan. O naranyag abulan, sangsangit ko endengan, do'y nasip ngetalubong ko, ingkakat silawan tapnong jak mayaw awan. Nuwing kalipaten karim kaniyak nagibusan, samsamitek ni patay abulang ket aklunem, nang laylayan ni ayating kakading talasbangen, ununoy ko darasan nga iketgen. Nuin ka nang lipaten, karim kanyak nakibusen. Apo kasi lang makikita na kita Ilocano doon sa kayab-kayab na kita pandiling doon sa salalan na tigikas na. Classic. Vienna Waltz. Orchestra. One. Nasuro nga 16 at tao tayo agtutukar ito. Paten karing kaniyak nagibusen, samsamitek ni patay abulan ket aklunem, nang laylayan ni ayaw tingkak kadin palasbangen, ununoy ko darasan ay iketgen. Well, 11 minutos lang yung tinababati apo kahit medyo sakit ang tinakimino kasi yung umadanin di panagsisinan tayo. Anyway, every week antabayanan yung tumunan apo ti adda kami manen into the next week anong to nga date balong. It will be January 6. Ay, January 6 January 6 2019 doon apo sa balin tutawanan into the next week. Bainti. And nothing has changed. Good night, Karuwa. See you next year. Happy Sunday from Auntie Maria Peters. Yeah. Okay. Hello and thank you so much. Ayan, nga rod, apo, medyo naliliday dahil iti pagayam yung naragsak kami apo amuming at dakay na tadita tanda kami mulat tadito Sabi ko na nga. well itin may napot mo nga sonata kada kayo kahit may paida ito kadigitay agkapanwar nga pagayam tayo matulad kiti kabataan nga adit talat tamat igid nga oreno Ilocano songs kaya tanda. Okay, anyway at tamat para kada kayo. Dating ordan. Wala kang balong. What a cow, what a cow. Ko'y
sa'yo, ikaw ay akin. Ganda mo sa paningin. Ako ngayon'y nag-iisa. Sana ay tabihan na. Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan, pakinggan mo ang aking sigaw. Sa dilaw na buwan, ayokong mabuhay ng malungkot. Ikaw ang nagpapasaya at makakasama hanggang sa pagtanda. Kailan yun? Halina tayo'y humiga. Sino Tim Awison? Saan kaya? Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan, Sakit nila bayan mo talaga. Bugkaw ka. pakinggan mo ang aking sigaw. Sa dilaw na buwan, ang iyong ganda umaabot sa buwan. Ang tibok ng puso'y rinig sa kalawakan at bumabalik dito sa akin. Ikaw ang mahal, ikaw lang ang mamahalin. Pakinggan ang puso at damdamin, damdamin aking damdamin. And dadarnan. Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan, pakinggan mo ang aking sigaw. Sa dilaw na buwan, tatang ko na yan. Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan, pakinggan mo ang aking sigaw. Sa dilaw na buwan, la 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 la. Kaya ngayon, may palagwala ka? So once again, that's all for our another edition of Iti Adda Kami Manen.
Ket pumakada kami ket kadagiti taga namnama kapaton Isabela abo agsasango tayo kape damdama abo alas 7:30 adita kami. And kadagiti dimngeg na ano sa dimngeg ken nagbuya kata kami ti Facebook Live abo. Thank you so much and see you next year. So happy New Year everyone. God bless us all.